Tanga puti kaman. Sus manarte mo. Okay, lagan mo ako kautugan mo. Hala sa kaya din. Tungpan mo. Ilan yan? Kurado sabit lang. Kailan na yung break dito eh. Kain tali yung Kailan mo sa kamot ko ni. Kailan mo itong ano. Dapat tutukan yan. Daw din ako iling. Nagabanti pa. Ano yung sound. Sila daw yan mga habang inaano yung tingga. Tinatanggal. Aba. Ito lang dito. Mas okay to. Ilan? Ito. Ayun, kuhanin ko rin yan. Kuhanin ko nila. Lahat ko mo na lahat. Magbawa ko naman madami. Pag-arog kayo niyo, ining haralaba, dua-dua, ang kalit. Ako may kapot, di ka masabitan kayo niya. Ito pag itaw ko sa inyo sabit mo sa ko. Nagkuha kang panawtaw. Palutaw? Panawtaw. No, really. Are. Dami na pamain mo. Yun na. Tig ano-ano. Details ano. Pero yan, naralik po. Napalaba. Hindi pa yan. Okay na yan. Pwede na yan. Sabod-sabudo na lang. Napalaba talaga. Nasa kaya na may ano pa pag nagputo. May mahubad yun. Yun na to ah. Pwede na to. Ay, yung baso mo pala yan, nalilingawan ko. Pero baka. Lumayas kayo. Hindi na naman yan. Parang nirani kang harang nyo. Hindi daw kita magpapatan. Talaga. Hindi ka nga nasa yun. Huwag masibit ka. Diyan buboy. Anong bagay? Pag nahuli ko yung pinakamalaking barakado na eh. Hindi, may tinubong. Si ano ang tinong. Pani. Yung malagdag pa na yun. No, hain na si Mami Yu. Yeah. Wala po sila tayo. Sasama na yan. Iya. Ay, buray. Kawaldi. Boy, ikaw na. Huwag mo nang pasinin yan, tayo paalis. Dam, Yeah, yeah. focus mo lang ko dito para pagkalikan. Tayo lang? Wala na ba? Oh, yung isa sa dulo, ano nung sinipit. Pagilan ng sinipit. Bedala mo tubig? Punta kami sa Kagbalana Island. Kami, walang timba. Pinimit kami doon. Pero bakit na siya? Pinikto ka doon.
Oops, oops. Bakit hindi na, mababaw na to. Kaso pa kami tayong. Bumaba na ba yan? Oo, dyan. Namatay ang hayop. Alin? Laglag sa tali. Iladla. Iyak mo na. Iaklam mo na. Itali mo na daw. Kami ni Bilen! Bumalik na tayo! Ang layo na Bilen. Hindi na mabalik. Dito na lang. Payuwan na ako dito. Wala na, makakapag-asawa ka na. Pabalik naman, hindi na problema nung alon. Wala na ito kasi nakakatakot din. Dito, pag isa naputol sa kabila. Pag yan ang naputol, wala na tayong timbang. Kahit dito pumunta. Ang tao. Kahit kahit dito may tao. Hindi naman niya mangyayari. Luwagan mo muna daw. Luwagan mo dyan, Mac. Mac. Larga mo na, larga. Gawa ng ano. May bakla! Padulas ka din yan! Kuya, nagbe-blurred. Gusto ang alon. Guys, nandito na kami sa Cagbalanac Island. Ayan, kung mapapansin nyo, napapaliputan kami ng dagat. As in, wala kami, hindi ka dugtong ng lupa, hindi ka dugtong ng dagat. Basta island, kasi napapaliputan kami ng dagat. Hindi ko lang nadala yung drone kasi baka hindi kaya natin yung sobrang lakas. Ayan guys, yun yung mga kasama ko. Medyo kinabahan kami kanina guys kasi nabali yung katig, yung nakalagay na kawayan dun sa bangka. Kaya muntik-muntikan na kaming yung bangka na sinasakyan. Pero thank the Lord, hindi po nangyari. Maraming salamat po. So, kami nang galing sa part na yun. Bayan namin. Ayan, dito kami. So, gagawin namin dito picnic and excursion, kumbaga. Tapos mamimigit kami ng mga isda. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano kami mamuli ng isda dito sa Cagbalanac Islands. Iko! Natin yung mga kasama ko dito na namimingwit dito sa part. Puntaan natin. Malalim yung dagat. Baka madulas ako. Madali yung cellphone ko. Yan, para mababasa ako dito. Okay lang, hayaan nyo yan. Ano talaga yan dyan? Nakabantayan. Bantayan dyan, bantay. Kasi malayo pa. So, guys, nandito ulit tayo sa Cagbalanac Beach. Ito yung isla guys, napapalibutan siya ng dagat. So walang lupa dito, walang... Ang kailangan lang natin, ang kailangan para makapunta dito ay tumawid gamit yung bangka. Ano tayo dito kasi nabuhay na sila ng... Uulamin namin kasi may dala kami kanin, wala namang ulam. Ha? Pumunta dyan? Yeah? Hindi na pansinin. Kasi nagkakagulo sila guys, may ahas daw na ano. Mabait naman yun. Basta hindi siya ginagalaw. So, mabasa na ako. Wala na dyan ko. Nuno ka? Ano yan eh, bilang-bilang yan eh. Oo, bibilang lang yan ang ano, kakaali na kayo.
Yes. Pag na ano ka noon, mataas na walang taon sa ina. Yan na, nandito na kami. Ano, may nahuli na ba kayo? Ay! Guys, may nahuli ba kayo? Oo! Wala pa rin. Gutom na ako, wala pa yun. Sabi kanina huli, palitan! Palitan ng isda. Sapan. Paano manghuli ng isda? Meron. Patingin. Tuwing kayo. Ayun! Wala bang bet yan? Di ba yung scripted? Scripted? Tinata yan eh. Hindi. Okay, kala ko scripted eh. Dapat makita kayo mismo ano. O, isa pa. Isa pa, para hindi sabihin ng mga viewers natin na scripted. Tawag yan ay paso sa kapuyo. Not beat. Tilapia, maliliit. Saan ba yan? Dito, yung wali. Nandiyan pa rin? Ay po, wala na. Wala na? Pero hindi na alis dyan dito. Hindi, dito talaga yan. Kaya lang nakakatakot pag natuka ka, no? May kamandag din naman yan. Palimpid nakabuka ka pong. Pre, aas mo! Nandiyan sa Ba't hindi pinapatay ni Tia? Hindi ko talaga nakita. Di ba pinapatay yun? Katawan Hindi, eh. hindi nila ginagalaw yun. Hindi nakakatakot eh. Nakakata mo, Joel. Oo nga. Ang laki masyado. Ay, angat na yung ulo eh. May 3 kilo rin. Ops. Wala pa. Tasam. Ito nakawala, wala tanggalan si Sipet. Iyaw na nga. Hotdog pala yung iyaw, oh. Iyaw na nga. Dando, dito na lang kayo. Mas Dracula pati kaysa sa ano. Gado doon. Yan lang. Dadalawa pa tayo, no? Dadalawa pa. Yan na. Sayang. Ang kanan, no? May pangulo naman tayo. So yun, nagkakainan na sila guys. Ako, taga-video lang ako for today's video. Ito niya, luto. Kanya-kanya yung luto. Matinong kakain, siya ang magluluto. Iniwanan ang plato, salo-salo sa kaldero. Samantalang yung iba, naghahanap buhay pa, yung iba kumakain na. Sinong lugi sa tingin nyo? Siyempre yung ito. Diyosa ng karagatan. Salita ka naman. Hello guys, punta kayo dito sa amin sa Bicol. Inyo to? Hindi, akin to lupain to. Pakita mo yung mga lupain kong yan. Yan, akin yan. Sabi lang ha. Kain tayo.
Ano ko bagat? Kain. Dapat lang patalo-patalo ang kanin pala. Oo nga. Makdo. Dala kanin sila? Wala ata. Ano pa nila? Ang udang, walang kanin. May ano, may bunga. Wag! Ang tingin mo sa amin na. Diba? Si Pilin ba, tinan mo ang katawan? Mukha ba yung mataka? Aba. Kita din sa video mo yung pasto. Parang napapaggato. Kain po kayo guys for today's video. Kain na kayo. Kakalain. Grabe, talo talaga. Ano mo rin? Ang itim niya. Hoy! Oh, salang pa, salang. Ano? Ayaw ka na. Ginagawa mo? Ito, pupunta kayo mga aking nabiling isla. Kita nyo mga guys, pagkipunan ko. Kaya ganyan kalawak. For ano, 600 square meter to. Pwede ko kayo pumunta sa Dubai. Masyad ko kayo dito. Oops, oops. Uray, malapit na sila. Malapit na sila sa batuan, no? Ano ba sabi mo sa experience, Jun? Hindi na mabuti, binisita yung aking lupain. Ilang square meter ba to? Ilang square meter to? 3 square meter daw, ang iyong island. Yan, yan. Yan.